off ko ngayon, pero ayaw ako palabasin ni amo ko dahil nagra-rally dito sa amin yung rally. So, natatakot siyang, yun nga, 'di ba, magulo pag rally. So, wag daw akong lumabas, pero wag daw akong lumabas, hindi niya ako babayaran. Dito lang ako sa loob kasi day off ko. So, pero magpapaalam ako mamaya na lalabas ako dahil hindi ko kayang mag-stay dito maghapon sa loob ng kwarto ko. So, kain muna tayo guys. Ang kakainin ko is Indomie. Para siyang pansit canton sa atin sa Pinas. Para akong banlag. Tapos kanin is live at saka kape. Nag-almusal ako. Para mamaya pagbalik nila, bumaba lang sila saglit. So mamaya pagbalik nila magpapaalam akong lumabas. Pupunta akong simbahan. Kain tayo guys. Mas masarap to siya sa pansit canton sa atin. Medyo mainit pa. Kaya may puti-puti yan siya. Ano yan siya guys, yung milk na may lemon. Bago ako kumain, naglalagay muna ako niyan para habang kumakain natutuyo siya. Tapos pagkatapos, pwede ko na siyang banlawan. Ayan siya, nagtuyo na siya ng konti. Kasi naglagay ako bago ako nagluto eh. Naka ng eyebrow ko. Kain tayo guys. Salamat nga pala. Oh, sorry. Salamat nga pala sa mga nag-subscribe sa akin. Sobrang natawa ako kasi kagabi bago ako natulog nag-check ako. So, nung pagising ko, chinek ko siya. 20 yung pumasok sa akin. Salamat sa 20 at sa mga iba pang nag-subscribe sa akin. Salamat po. Sobrang natuwa ako. Ngayon, 269 na siya. O, diba? Nakakatuwa. Kain muna ako guys kasi baka lumamig to. Hindi na siya masarap pag lumamig. Samahan niyo kong kumain. Idaan ka. Lamon ang problema. Diba? Hindi halata. Yung nilalagay ko pala sa sa mukha, yung milk at lemon, nilalagay ko din siya sa kilikili ko. Para ang bango niya, hindi mo na kailangang maglagay ng deodorant. Ang bango niya. Pero, kailangan mo din siyang banlawan. Siyempre, maliligo ka. Bye-bye na muna guys. Kain na muna ako kasi hindi ako makapag-concentrate kumain pag nagdadaldalang hirap. Salamat po. Bye-bye. Yes, pag-pray na ako. Si Hani ang mag-pray. Hello guys, kain tayo. Mag-pray daw muna si Hani.
Pero ako tapos na mag-play kaya Lord God, daghang salamat sa panalangin ni Mia. Tay, salamat sa protection. Ginoo sa kagiyakan mo sa mga panalaw mo. Pagkinubuhin mo kalimutan mo. Pagdala ko sa kapasok sa mga panlawas mo. Goyo sa mga pagkita ko ng katapusan mo. Ay kapan mo sa mga kailangan. Kaya na namang ginasali. Ginapasok sa mga Jesus. Amen. Bilis ko makainin eh. Kubayani ba? Mainit na eh. May ice. Tapos tatanungin ako mainit daw. Tapos ako naman titangan na pa ganyan. kain din daw ng McDo pag may time. Lagyan mo muna Kasi Ako pimples. Kasi guys, good morning. Kanya pala tayo dyan. Magkabalamer na mga. Ano kaya ko? Kasi nag-inisip. Mamaya ako magbibigay kami. Pagpagin muna ako dito. so, ako yung ano, center of attraction dyan lagi kaya tigasa yung mga Oo. Miss. Hindi pa rin po po uuuwan pa eh. Sabi mo, this time. andito din ako. Nakuratan Para ka. din ako makuha na niya. Hindi na ako Sa mag-video. daily. Sino ang nag-ano? Sugar. Wala pa. Wala na. Meron isa. Sige, sausaw ko pa sa... Hi Hey, guys. bakit isa lang itong ketchup na binigay? Mas gusto ko lalaki na naman. Dilugin ko na kung hindi may kapanilagyan. Ano daw? Kain tayo. Layo ako guys. Sumataba yung biscuit ko. Shout out sa'yo. Thank you for watching. You're welcome. May dalawa na sila. Hello po, sa dalawang nanonood. Gusto na lang. Bigay ba? Mag-live din daw ako. Sorry. Balik kayo na isa. Ano to? 7 months na lang. Kumain naman na ako kanina ng ng kanin. So ngayong pananghalian ko, pwedeng ito na. Basta itong sabot din ha. Oo, sure. Pero mamaya, kakain ako ulit. Magsasaing ako sa simbahan pag ako Ay, naniga. Ilainas akong pimples. Eh, klaro ka ayo. Thank Hi, Ate Apple! Sabi kasi, ano ka sir, maniwala ba? Away na kami dito, kayo live ito. Ano kayo, vlog lang. Kami dito nag-aaway na. Best supporter, dahil ako nanonood. Si Ate Apple. may vlog. My vlog. Sa lipdan ni mo, oy. Nani story. Tapos nandun si... Hello daw sa inyong tanan. Yung kang in your image. Sa Fire Indonesia, sub sila guys. Ito wala pa sila. Wala pa sila. Maganda ako sa camera niya. Wala sa Pilipinas. Wala na yung negosyo. Sino? Ate. Yung... Hi. May number one Nandito basher. siya o na ang kuang. Sa baan ko. Nagnegosyo siya o na ang inuani. Kain din kami pag may time. Uy, nani ba siya? Nag-play pa po upo ako siya. Mainit kasi sa Pinas. Hindi man ko kabalo magbuhat. Kabalo na Dali lang lang. sila guys. Tuloy ko tayo kay may ako negosyon. Kaya muli na daw ko na ako sa mama. Nag-ano sila ngayon guys. Laman siya doon talaga buka. Nag-sala na sila guys. Hindi ko kabalo. At least naman, para ma-experience sila. Pangalan. Martial Kasi law mo bukas. pa-experience yung martial law. Kasi di ba, puro sila ano na ano, yung mga nandito. Puro sila basher na basher na. Taga Maynila, tapos mag-bus na may sagapan sa amin, di ba? Sila mag-react. Di sila nasa Manila. Iba naman ako. Kain muna ako. Iba naman kasi martial law sa daw. Ayan, maaga kaming uuwi ngayon guys kasi may rally mamaya. So malinis na yung daan. Ayan. Ayan, dyan dadaan yung magrarally mamaya. Pero sa kabilang ano, wala na yung siya sasakyan. Bali dito lang sa dito guys. Naghahanda na sila sa parating na rally. May mga nagpipicture na sa gitna. Ayan, ayan. Igaling ni Hani no, nag-viral yung panili ano. Pinanayawan. Mabilis mag-akyat pagka nag-boom.
Kain tayo guys, noodles. Ito yung order ko. Gusto kong signal. This order ni Cherry. Kay Marilyn. Ano tantos, ma'am? Ayan. Sabihin mo. Understand? 28. Kain tayo guys. Noodles ako kanina. Ay, nag-McDo. Tapos ngayon noodles naman. $91 lang ba nang anong bill natin? Ay, aray ko mura lang yun sa'yo. Net 28 lang din. 28 lang din yan sa'yo, Mer. Ko ako na. Tatlo na pa yun. Mas mura ko sa McDo. Ha? Mas mura. 35 kaya sa McDo. Hindi pa ako nabusog. Dito tayo mag-ano pag wala tayong pagkain. Noodles. Nag-order ka sa akin Sabado. Ano order mo? Ano? Ayaw ko ng palabok, ma. Ha? Ayaw ko palabok. Palabok ng order nila eh. Hindi ka ba kain nun? Ngayon, Tapos gusto ko pang pansit. loading ka? Sarap mangs, oh. Try ko nga sa akin. Sa apps ka nagkaana? Ito Ay, yung ka? delay, yung LIY. Adin ka na nagkaana? Live? Nakakulik sa YouTube mo yan. Wala nga. No. Kainin ito oh. So kami. Sarap guys. Pag pumunta kayo dito sa... Bakit yung finish ko? Dalawang crystal mo. Punta kayo dito sa Hong Kong. Dahil dito kayo kumain, mura lang. $28. Lawas mo ba? Sarap ba, oh? Ha? Ito, ang sarap, oh. Aha. Ang buto eh, gata niya ang signal. Meron dito. Mahina signal. Ang nagbalik ka kuan? Ha? Hindi pa. Nagutom kami kasi ano. Tingin kami ng rally kanina. Pero hindi naman namin nakita. Tingin ng rally kasi hindi nakita. Ang gulo ko kausap pa. Ganihan namin di pa paulit. Nga, trabaho naman to si Karike, katawa ka kay Tanko lang din sa resulta ng gala. Message na amo ko. Pinirang. Tanyaw, one Copy. coke, enjoy, Ha? holo, Oh, ito po. Magkano daw? Ado. Tatluhin mo na. Ha? Magkano ba? ang isa? Sanggonggoy. Oh, sampo. Kaya, Okay. Magkano ba ang coke nila? dua. Adwa. Bisaya na ako ng chick. Binisaya niya guys yung ano. Yes. Thank you. Nag-loading ma ako na may patun sa. Nag-loading jud akong kwan. Kaya nga, malipong yung ano mo. Malipong yung... Sita na ako ni. Wala din niya ang hiling. Kuha naman kayo dito. O, parang awa nyo na. Kanin mo, sarap siya i-partner sa noodles. Kuha ka pa ng noodles dito. Nalamihan ko ng ano. Pero na tayo. Mangyan, ano. Ewan ko ka pa. Ano pala no? Maanghang na, isa na lang pala. May bago kaming natuklasan guys kung saan kami kakain ulit. Sarap dito guys. Maganda salita mo na.
Busy ang mga tao, marami sa loob na talaga. Walang I-explain ako. Wala silang gusto dito. Walang lagayan ng kuto. Taon, 14 minutes. Gayahin mo yung gawa ni ano? No. Ni Maisel na hindi na siya nag-LS, nag-video na lang siya. Tawag niya may nag-iilis kasi may bata kasi may bata kasi siya. Hindi siya pwede Namuni na siya kasi nga, gawa nga. Upload lang siya, upload ng video. Sa dati kasi sa panahon na niya, sulit pa naman. Hi, Abdul Wahid. Hi, shoutout sa'yo. Sa kanya kasi, sa panahon niya, Ay, where are you from? Abdul Madali lang. Wahid, where are you from? oo, Let's naka eat 8,000 noodles. views lang siya, namunin na It's siya. very yummy. Ngayon, Kanya, Naman ko sa iba na. naka-cute po siya. Tingnan. Where you come from? I love you daw. anghang. Nag-alabi ko na din. Panay man yan, I love you kay sa'yo din oh. Where you from, my friend? Oh, viewers na yan. Galing na. Dagdag oras mo din yun. Ala, kanawat. Hindi pa yan dun sa atin. Hindi po sa mungkok ngayon sa syudad ba? Malapit na sila, no? Vlog, shoutout sa'yo. Yun lang ang gano'n. Ang sarap. Sa langham pa rin. Langham Place. Doon wala Ate Jordan yan. Ate Jordan. Langham. Hindi. Ito. Doon na yan sa, ano, sa inyo. Ayan yung may footbridge na yan. Kay Gok Choy. Olympic. Olympic. Kaya pala sabi ni Madam, traffic na daw. Yung ano na yan. Pwede ka magtaan. Sa labas.